Kaunta mga bay. Welcome to my channel po pala. Kung sino man po ang mapadpad dito ngayon at hindi ka pa po nakapag-subscribe, please click subscribe button. Pati na rin po yung hit notification bell para maging updated po kayo sa next vlog ko. Shout out nga pala kay Miss LV Eloise aka Alvi Valdez. Yan po yung chef cook namin sa Oman pa ko dati. Kasama ko po yun siya sa bahay. Shout out sa iyo, Purikat. Sana makauwi ka na, makauwi na tayo. So for today's video, ang gagawin ko po pala ay kung paano naman mag-download ng mga sound effect galing sa YouTube papunta po sa audio niyo para po pag nag-edit kayo may mga sound effects po kayo. Kagaya ng mga meme ng SpongeBob, yung mga sipa, suntok, tawa. Yan po ang tuturo ko ngayon. Huwag na po natin patagalin. Start na po tayo. Ang una natin gagawin, punta tayo kay YouTube. Open natin. Punta tayo sa search. Type natin yung free sound effects. Then, search. Marami po tayo makikita dyan. Pero kailangan natin malaman na lahat po talaga ay no copyright. So, dito tayo pupunta sa taas. Click natin yung tatlong linya sa taas. Tapos may mababasa tayong Creative Commons. Click din natin yan. Then, apply. Kasi ito yung Creative Commons, ito yung nagbibigay sa atin ng mga no copyrights na download na video at saka audio. So, ayan na guys. So, i-post lang natin yan. Tapos, may makikita tayong share. Pindutin natin yan. At saka itong copy link. Pindutin din natin yan. Malalaman natin kung nakopya na natin yon kasi may lalabas na copied. Ayan. Copied. So, alis muna tayo dyan. Punta tayo kay Google. Dito sa sound effect guys, ito yung ginagamit ko. YT-MP3. Meaning YouTube to MP3 converter. Si-search natin. Kaya ito yung pipiliin natin. Then, open. So, yung kinopya nating link kanina, dito natin yun ilalagay. Paste natin dito. Ayan na. Tapos, click natin yung convert. So, pindutin natin yung MP3 and download. Tcharam! Andun na siya guys. Ayan na. Diba? Galing. So, sana nasundan niyo po yung ginawa kong pagtuturo ngayon ng step by step. Hanggang sa muli nating pagkikita. Comment lang po kayo sa baba kung okay po yung pagkagawa ko nito. At saka salamat po sa support. Bye!